Ang kanila pong healthcare utilization ay bumaba na rin po to less than 50%. No? So kaya po ngayon na sila po ay nasa low risk level and we have de-escalated the NCR to alert level 2. Ang pag-de-escalate po ng alert level 2 ay nangangahulugan na magbubukas na po tayo ng ibang industriya at a certain capacity. Ibig sabihin, marami na rin po ang muling makakabalik sa kanilang trabaho. Ngunit hindi po ito dahilan para tayo ay maging kampante. Muli po, pinapaalala ng Kagawaran ng Kalusugan na tayo po ay laging maging conscious or mindful sa ating mga ginagawa at lagi po nating pipiliin na maging ligtas laban sa COVID-19. Umiwas po tayo sa 3 Cs, lalo na ngayong malapit na po ang holiday season. Ang 3 Cs ay closed spaces o lugar na sarado at walang maayos na daluyan ng hangin, crowded spaces o matataong lugar at hindi nasusunod ang physical distancing, at ang close contact setting kung saan may malapitang physical interaction with other people. Lagi niyo pong isusuot ng tama ang inyong face mask and face shield. Dapat ang face mask ay natatakpan ng inyong ilong at bibig at ang inyong baba at siguraduhin niyo pong nakalapat ito ng maayos sa inyong mukha. Lagi po tayo mag-uugas ng ating mga kamay o isa-sanitize ang ating kamay, lalong-lalo na kung kayo ay humawak sa mga bagay na madalas hawakan ng ibang tao. At kung kayo po ay nakakaranas na ng mga simptomas related to COVID-19, kagaya po ng pag-ubo, sipon, lagnat, hirap sa paghinga o iba pa, ay huwag na po kayong lalabas ng bahay, agad na po kayo mag-isolate. Tumawag po tayo sa ating local government units o sa inyong doktor para kayo ay mabigyan ng tamang atensyong medikal. Jolo? Maraming salamat, Yusek, for giving us those reminders. For our media questions, we go straight to the question of Caroline Bonkin from CNN Philippines. For our first question, Okta says, we have already reversed the effects of the Delta surge. May we get the DOH's statement on this? Does the DOH share the same analysis po? Wala. Unang-una, nakita naman natin na pababa na natin ang ating mga kaso. No? And this is because of the Delta outbreak dito sa ating bansa, kaya nagtaasan ang ating kaso. We were able to contain itong pagtaas ng kaso na ito, na ipababa natin ngayong sa level na manageable na para sa ating lahat. Nakita rin natin, hindi natin na-overwhelm ang ating healthcare capacity. Nakita natin na nakaagapay naman ang ating mga ospital dito sa nakaraang mga pagtaas ng kaso. Pero hindi tayo kailangan maging kampante. No? We cannot really say that we have already reversed because there are still cases ongoing. There are still areas na may mataas ang kaso, meron pa ring pagkapuno ng mga ospital. Kaya kailangan lahat tayo ay maging maingat muna. Kailangan lahat tayo hindi maging complacent at lahat tayo ipagpatuloy po natin ang ating mga pagsunod sa ating mga safety protocols para tuloy-tuloy na pong bumaba ang ating mga kaso. Thank you po, Yusek. For the next question of Caroline, bilang alert level 2 na ang NCR, artificial pa ba po itong pagbaba ng kaso natin ng COVID-19? Hindi na artificial ito, Caroline. We have already declared that in the previous week. Sinabi natin na nakita natin na talagang bumaba na ang mga kaso. Nakita rin natin na kasabay ng pagbaba ng kaso ay bumaba na rin ang admisyon sa mga ospital. Although ngayon nananatiling may mga ibang ospital na meron pa rin pagkapuno ang kanilang mga beds, lalong-lalo na ICU, that's because mas matagal po ang nilalagi ng mga severe at critical na mga pasyente sa ating mga ospital, kaya hindi pa fully decongested. But this is not artificial anymore. We have seen the decline. We are only averaging 493 cases per day here in the National Capital Region compared to the 5,000 plus na atin pong ina-average nung mataas po yung kaso. Sa nationally, sa Philippines, we were averaging and ang peak natin, umabot tayo sa almost 21,000 cases per day. Ngayon po, ang average natin is just 2,888 cases per day dito po sa buong bansa. Hindi pa natin masasabi na nakaligtas o nakalabas na dun sa matataas na kaso ang ibang lugar sa ating bansa at dun po sa mga pagkapuno ng ospital. Pero pag tinignan natin sa bawat linggong dumaraan, unti-unti na pong nababawasan ang mga lugar na merong mga ganitong klaseng pagtaas ng kaso at pagkapuno ng ospital. Thank you po, Yusek, for that clarification. For her next question, nag-start na po ba ang paggawa ng DOH ng guidelines sa booster shots? When will DOH finalize this?
Hindi pa ho natin finalize ang guidelines natin para sa third doses and for the booster shots. Katulad po ng sabi natin sa ating mga kababayan, simulat sa poll, kailangan po nating antayin yung Emergency Use Authority. This is the Food and Drug Administration to amend the existing Emergency Use Authority to include the use of third doses and booster doses. Kailangan pong maintindihan ng ating mga kababayan, medyo natatagalan ng ating proseso. Although we are expediting, we have to understand we have a lot of vaccine platforms in the country. Meron ba tayong 7 o 8 na vaccine platforms? At lahat po iyan, tinitignan kung paano ang kombinasyon, kung gagawin natin yung heterologous o yung magkaibang brand ang ibibigay kapag ginawa natin po yung boosters. So hanggang ngayon, yung EUA po ay pinoproseso pa rin. Our vaccine experts and FDA are working together so that we can be able to ensure na pag nilabas ang EUA, it's going to be safe and it's going to be effective for the public when we do our third doses and boosters. Kailangan din maintindihan ng ating mga kababayan na meron hong palabas na SAGE recommendations. This is the completed SAGE recommendations coming from WHO. At isa po yan sa makakapagbigay ng sapat na ebidensya rin sa ating mga eksperto para magawa po natin itong EUA at mga guidelines for boosters and third doses. Thank you po, Yusek. For our next question, Octa said pwedeng endemic level na ang Cebu dahil 10 to 15 cases per day na lang. Pwede na ba mag-declare na endemic sa isang area? And ano po ang magiging basis nito o metrics when it comes to COVID? Similar question with Greg and Lay po. Yes, no? So Greg, Lay, Caroline, unang-una, when we talk about endemicity, when we talk about declaring a specific area, if the disease is endemic or not, it requires thorough evaluation. Hindi lang po Pilipinas ang gumagawa. Katulong po natin ang WHO sa pagsasagawa nito mga klasifikasyon na ganito. Nung tayo po ay nagdeklara na endemic sa atin ang mga sakit katulad ng malaria, katulad ng filaria, ang ginawa po ng ating bansa together with WHO, we had that certain time period. It's about 3 to 5 years of observation, of notations, of taking blood tests or taking swabs kung COVID yan among the general population. May mga criteria po na ginagamit para masabi na endemic na po ang isang lugar sa isang sakit. Hindi po porke bumababa na ang mga kaso ay masasabi na po nating endemic. Endemic is a technical term. It is an epidemiologic term. And I advise people who are talking to media to be very careful when they speak of these things. Kasi po, yan po, pag narinig ng ating mga kababayan, baka po maging bunsod na maging complacent ang ating mga kababayan because the disease is already endemic. When in fact, hindi pa ho natin masasabi. Tandaan po natin ang COVID-19 has a lot of uncertainties and unknowns. Hanggang ngayon po, ang ebidensya natin hindi pa kompleto. We still have a lot of variants which we are still monitoring across the globe. So hindi pa ho tayo out of the woods to say that there is already areas in our country which are already at that endemic stage. Let me just repeat, kailangan po ng thorough evaluation with our experts. It takes time. It takes about 3 to 5 years kasi kailangan natin ma-monitor kung magsa-stabilize at magkakaroon ng low transmission sa isang area bago tayo makapagsabi na it is endemic already. So we do not just use this term, kailangan po may basihan po tayo. And nakikiusap po kami sa ating mga media, sana po when we hear people talking about this kind of terms na walang basihan, please validate it first before you write it down para po hindi naman ako confuse ang ating mga kababayan. Thank you po, Yusek, for that clarification. The next question is from Kathleen De Villa of the Philippine Daily Inquirer. Clarification lang po sa discrepancy on the first dose data released by NVOC and Vaccine Dashboard. Based on November 2 NVOC table, 36.3 million na nabigyan nationwide ng first dose. 32.7 million pa lang po ang first dose sa dashboard data. Around 3 million po ang discrepancy. Alin po ang mas accurate? It will always be the dashboard. No? So I think nagkaroon lang tayo ng confusion nung nagkaroon ng kapihan or forum with Yusek Mirna Kabutahe. When she said individuals with at least one dose and she mentioned itong 36.3 million, she included yung naka-receive ng J&J na one dose na vaccines.
Sa dashboard, makikita natin 32.7 million. Ito lang yung merong 1 dose. Tapos yung mga naka-receive ng J&J vaccines na almost 3 million, ay ito po ay nakasama na dun sa fully vaccinated individuals. So it's just a minor error. We just like to confirm na yung dashboard po ang tama, 32.7 million for the first doses, and those who have received J&J vaccines have already been counted as fully vaccinated individuals. Thank you po, Yusek, for the clarification. For her next question, what is the DOH's position on the proposal of Vaccine Czar Carlito Galvez to make vaccination mandatory? Similar question with Greg po. Yes, Kathleen and Greg, no, pinag-usapan na po ito sa IATF because we have our vaccines already, supplies are coming, and we can still see some hesitancy among the different sectors of society. At nakikita po natin na medyo nakaka-apekto rin sa ating pag-mobilize ng ating pagbakuna ang hesitancy. Although nag-improve na po tremendously ang vaccine confidence sa ating bansa, meron pa rin po mga iilan-ilang mga sektor na meron pa rin hong angking hesitancy sa kanila, no? It might be because nung atin pong inobserbahan, it might be because of the fear dun po sa reaksyon ng bakuna. Pangalawa, yung kanila pong preference sa ibang brand. Halimbawa, ang inaalok po ng isang LGU ay type A, ang gusto nila type B, ayaw nilang magpabakuna. Yung pangatlo naman po, I think it's because of the culture, the perception of people na kasi na maraming sinasabi sa social media na mali tungkol sa bakuna, hindi na po sila naniniwala. So ito po ang ating mga kinakaharap ngayon at talagang pinag-iigihan ho natin ang pag-iimporma sa ating mga kababayan so that vaccine hesitancy will not be there. Now, one of the things that we are looking at, because we will never achieve yung immunity na kailangan ng population natin kung may mga sektor sa society natin na hindi mababakunahan. So isa po sa tinitignan natin na paraan is to make it mandatory. Nung pinag-usapan po iyan, we have seen, tinignan na natin yung spectrum ng mga ginawa na natin for regulations. Nauna na tayo dun sa encouragement, dun sa nudges, nagbibigay tayo ng mga impormasyon para makumbinsi ang mga tao na magpabakuna. Ngunit pagkatapos nakita natin may some hesitancy pa rin. We went to incentivizing. So nagbigay tayo ng mga paraffol, nagbibigay ho yung ibang LGUs ng mga packs, food packs para dun sa magpapabakuna. But then again, we still saw na meron pa ring hesitancy dun sa ibang mga sektor. So nagbahay-bahay po tayo, incentivizing also our mga kababayan sa community para hindi na nila kailangan pumunta pa sa vaccination site. And also, ini-incentivize na natin ngayon ang mga fully vaccinated. They have that privilege to go into these 3 C's areas compared to those unvaccinated. So this is incentivizing. Pero ang gobyerno, mas gusto pa rin nating i-push forward para mas bumilis at dumami at ma-achieve natin yung proteksyon ng populasyon na kailangan natin. Tandaan po natin, vaccines work individually, but this time, because of this disease, kailangan po hindi lang individual ang may bakuna. Kailangan we will reach that certain protection across the population. Yung tinatawag na herd immunity o yung population protection. So para magawa po natin yan, kailangan mahikayat pa natin lalo ang mga tao. And dito po pumasok yung pag-uusap tungkol sa mandatory vaccination. Not to impose on certain sectors, but to impose on specific sectors which are vulnerable at saka nag-face talaga sila ng mga tao pag nagtatrabaho sila. So ito po ay pinag-uusapan lahat. Of course, we will heed to that statement of the Department of Justice, si Secretary Guevara, na kailangan ng batas. Kaya yan po ang pinag-aaralan natin sa ngayon with IATF. But definitely, if we are going to have this as parang mandated na for specific sectors only, DOH will also support this because we need this so that we can achieve yung protection for the population so that everybody gets protected from this disease. Thank you po, Yusek. The next question is from Sheila Crisostomo of the Philippine Star. According to Mr. Joey Concepcion in a forum yesterday, dengue is increasing. There are similar reports din from some hospitals. May we ask why it is increasing when it is not rainy season? Hindi naman po sinasabing hindi rainy season, dahil nakikita natin yung panakanaka na pag-ulan sa mga iba't ibang parte ng ating bansa.
Actually, sa ngayon, because of climate change, yung rainy season natin nag-extend na, di ba? Dati hanggang mga October lang, tapos na po ang pag-ulan. Pero ngayon, nakikita natin na hanggang Disyembre, nagkakaroon pa rin po tayo ng pagpasok ng mga monsoon at saka mga typhoon. So sa ngayon po, yung dengue cases natin, wala naman tayong nakikitang masyadong significant na change. Actually, bumaba pa ho compared to 2020. Dati, nung 2020, as of this time of the year, from January to October, meron ho tayong 76,721. Ngayon pong 2021, meron lang ho tayong 59,481. But we also take note na meron ho talagang ibang areas ngayon which are reporting clustering of cases of dengue. And these are in some parts of Metro Manila, some parts in Region 4A. There are also some parts in Davao and also in General Santos. So minomonitor po natin lahat ito. We already were able to coordinate with the regional offices so that they can provide assistance to these LGUs. Thank you po, Yusek. The next question is from Red Mendoza of the Manila Times. Is the DOH confident that Alert Level 2 will be properly implemented without the possibility of super spreader events? Similar question with LAPO, what are the safeguards in place under Alert Level 2? Well, Red and Lay, nung binalangkas natin itong shift in policy, nilagay na natin yung lahat ng safeguards na meron tayo dyan. Na ipakita po nung una nating pilot with NCR that this shift in policy is effective. Yung paggagawa ng granular lockdown, nagkakaroon ng intensive PDITR response na ginagawa. So yun pa rin ang ating mga safeguards na ipapatupad. Plus, kailangan maitaas natin ang pagbabakuna dun sa mga lugar na ginagawa natin itong pag-expand nitong pilot implementation natin. So the safeguards are there. Ang kailangan lang talaga ma-remind natin ang ating mga kababayan na tayo po, yung behavior natin ay malaking factor dito sa kung tataas pa ang mga kaso. So sana susunod tayo lahat sa safety protocols. Kailangan lagi po tayong mindful na nandyan pa yung virus at maaari pa rin tayong makapanghawa o mahawa. Kailangan maintindihan natin na kahit tayo bakunado, maaari pa rin tayo makapanghawa o mahawa pa rin. Kaya ito pong alert level 2, babantayan natin maigi. We will be monitoring. Everything is in place. May safeguards po tayo. Like for establishments, the requirement for safety seals is underway. Meron po tayo mga safety protocols within establishments and workplaces. Kahit po sa transport system, meron po tayong safeguards. At para po sa komunidad, meron din tayong safeguards. And for the individual level, meron din po tayong tinatawag na capacity. Hindi pa ho bukas ng husto ang lahat. Meron ho tayong 50% capacity for indoors and 70% capacity for outdoors. Meron pa rin po tayong tinitignan kung ikaw ay bakunado o hindi bakunado. So lahat po ito ay safeguards para sa atin para hindi tayo magkaroon ng umuling pagtaas ng kaso. And it will depend on all of us. If we can sustain this kind of number of cases, we can be able to open up more of our industries. Thank you po, Yusek. The next question is from Greg Gregorio of TV5. Sec Galvez also mentioned a 3-day national vaccination drive by end of the month, which resembles an activity as big as elections and aims to achieve higher vaccination coverage. May we get further details about this? Similar question with Leipo. Yes, Greg, no? So ito po ay nabanggit na ni Sec Galvez. Ito po ay isa sa tugon. Unang-una, dahil gusto natin mapabilis ang ating pagbabakuna, ito po ay iplinano na ng vaccine cluster. Nasa initial coordination stage na po sila dahil hindi po ito basta DOH lang at saka yung vaccine cluster. This will involve a whole of government activity kung saan lahat po ng government agencies are being mobilized to join in para po ma-reach natin yung targeted 5 million jobs per day. Yan po yung initial target. Nothing is final yet. Operational guidelines are being drafted. Pero meron na po silang mga plano na kailangan po, this is going to be a 3 consecutive day na national holiday or national COVID-19 vaccination day. This is going to involve all agencies of government and even the private sector. We are going to expand vaccination sites, hindi lang po dun sa mga mismong vaccination site, maglalagay po tayo sa mga department stores, sa mga common areas, maglalagay din po tayo sa iba't ibang mga lugar kung saan patuloy na pumupunta ang mga tao.
We are also enjoining and we have already coordinated with the different medical societies para matulungan po tayo dito. Lahat po ng healthcare workers ay magpa-participate dito sa National COVID-19 Vaccination Day. Public, private, and self-employed healthcare workers are enjoined to join us. Yun pong mga local governments had been meet na sila at they are being mobilized already. There would also be intensive social preparation. So meron na ho tayong pinaghahanda ang mga social preparation activities katulad po ng mga dialogues with local government units. Gagamit po tayo ng social media and quad media. We will be featuring experts so that they can be able to explain further to our public ang importansya ng pagbabakuna. Magkakaroon din po tayo ng house-to-house campaigns para po mapagbigyan alam ang ating komunidad na mayroong 3 araw para magpabakuna ang mas nakakarami. We will be deploying our social mobilizers. We will be mobilizing our barangay so that they will be able to inform all their constituents para po mas maging successful ito. We will also incentivize vaccine recipients during this 3-day period. So abangan lang po natin, operational guidelines are being drafted. Meron na pong initial na plano pero kailangan lang pong kompletohin dahil hindi lang po 2 ahensya ang kasama dito. Kung hindi, lahat po ng ahensya ng gobyerno, kasama po ang private sector, kasamang NGO, civil society, at ang ating mga medical societies. Thank you po, Yusek. I will now be moving on to the questions sent by our media partners to our Zoom chat. So for the first question is from Giselle Ricafort of DZRH News. Sabi ng Okta may 22% pa sa mga Pinoy ang ayaw pa rin magpabakuna. Malaking porsyento rito ang nagsabi na hindi raw ligtas ang bakuna at 5% naman ang naniniwalang nakakamatay raw ang COVID vaccines. Ano pong masasabi rito ng DOH? Paano po papalakasin ang information campaign lalo na sa mga liblib na lugar o probinsya? Yes, no? So we have started on that already. Nakita na po natin itong mga resulta ng mga surveys na ito. So sa ngayon po, nagmo-mobilize tayo ng mga teams para pumunta dun sa mga malalayong lugar, mga liblib na lugar, magpaliwanag dun po sa mga grupo ng ating mga kababayan, yung mga indigenous groups natin sa malalayong lugar. Atin na pong na-mobilize ang ating local governments at saka yung mga ating mga social mobilizers na tinatawag para po maipaliwanag natin maigi ang importansya ng pagbabakuna. We had been meeting the different local governments for these past weeks para lang po mas mapabilis natin ang pagbabakuna, mas maipaliwanag at mas mahikayat po nilang kanilang mga constituents to have themselves vaccinated. We are also featuring our experts para po mas mapaliwanagan ng ating mga kababayan ukol dito sa ating kaligtasan ng pagbabakuna at ano ang dulot nito sa kanila at saka sa kanilang mga pamilya. Thank you po, Yusek. The next question is from Red Mendoza of the Manila Times. For soundbite lang po, do 12 to 17 years old still need med certificate for vaccination? Dr. Benji Coslam the requirement in a Facebook post. Baka Yusek, we can clarify the requirement of MedCert for comorbidities versus the rest of the pediatric population po. Yes, Red. No? So unang-una, ang medical certificate po ay ni-require lang natin para sa mga batang merong comorbidities. So kung matatandaan po natin, nung pilot implementation natin, tayo po ay nag-require na aside from the other requirements para sa mga kabataan, kailangan merong medical certificate. Dahil sila po ay may sakit, may comorbidity sila, kailangan ho natin ng clearance at saka certificate from their attending physicians para po masiguro natin na ligtas ang ating mga kabataang may comorbidities na magpabakuna. Compared to the rest of the pediatric population, hindi po tayo nag-require ng medical certificate para ipakita at para magamit sa pagbabakuna sa kanila. All 12 to 17 years old without comorbidities that are being vaccinated right now are only required to bring their birth certificates or proof, yung kanilang birth certificates, ID, at saka yung proof of filiation o yung sa guardianship. Kasi kailangan meron po silang kasamang magulang o di kaya kung sino yung guardian na sasama, kailangan may proof of filiation. Other than these things, wala na po silang kailangang mga dalin pa kapag sila ay magpapabakuna. Thank you po, Yusek, for the clarification. Another question from Giselle Ricafort. According kay Dr. Salante, may mga lugar pa, particular sa Visayas at Mindanao, ang 10% pa lang ang vaccination rate.
Anong nakikita ng DOH na dahilan sa mababang rate na ito sa labas ng NCR? Yes, no? So unang-una, wala na po tayong lugar na mayroong less than 10%. Ang less than 10% natin ay BARM, pero sa iba't ibang mga lugar, it's 10% or more already. Some areas in Mindanao and in Visayas, meron po tayo mga issues on logistics and distribution. No? Yun pong unang-una, yung transportation, wala po silang paglalagyan na marami ng kanilang bakuna. No? Isa po yan sa pinakamalaking issue natin ngayon na hindi po sila mabigyan ng ganong kadaming bakuna dahil ang storage capacity ay hindi po ganun kalaki. So ang ginagawa po natin, naglalagay tayo sa isang malaking area na malapit sa kanila at yun pong malaking area na yun, dun po tayo nag-hire ng distribution or logistics na facility or transport, no? Para bidadalin sa kanila at regular times every week yung bakuna na kailangan nila. So these are things that we still need to look further para po ma-address po natin, although nakapaglagay na po tayo ng iba't ibang storage freezers, no, sa iba't ibang lugar sa ating bansa, kailangan pa rin po nating i-expand. Secondly, yun pong mga ibang lugar, katulad ng sabi ko kanina, meron pa rin po talagang hesitancy, no, yung ating mga kababayan dahil nga po dun sa mga nabanggit po mga rason, katulad nung brand preference, katulad po nung takot dun sa bakuna, kaya atin po talagang hinihikayat sila at binibigyan po natin ng kaukulang tugon, no? At atin pong tinutulungan ng ating LGUs to mobilize further. Pangatlo, yun pong ating mga vaccinators ay kulang, no? So naghihingi po ang ating ibang mga local governments ng karagdagang vaccinators para po mas makapagpabilis sila ng kanilang pagbabakuna. At ito po ay tinutugunan na rin ng ating vaccine cluster at ng DILG. So hopefully by the end of the year with all of these targets, makataas-taas po tayo, lalong-lalo na outside of Metro Manila ng ating pagbabakuna. Thank you po, Yusek, for the clarification. Another question po from Caroline Bongkin. Nakalatag na po ba na alisin ang face shields under Nakalatag na po ba? Yusek? Yes. Nakalatag na po bang alisin ang face shields sa areas under alert level 1? Yeah. Pinag-usapan to kahapon sa IATF, itong face shield. And the Department of Health has manifested na kailangan pa naming pag-aralan pang maigi dahil ang ating mga health experts, no, yung ating living CPG team is doing the re-evaluation of the face shields requirement. So antayin nating lumabas yan at meron kaming pagpupulong sa Lunes para po makapagbigay na tayo ng appropriate recommendations sa IATF. Thank you po, Yusek, for the clarification. The next question is from Rafael Bosano po. Ilang minors na po ang nabakunahan against COVID sa Pilipinas? Ilan ang naitalang AFI? Yes, no, sa mga minors na meron tayo, latest data na nakuha ko, it's about 0.27%, no, out of these adolescents na nabakunahan natin as of November 2. Ito po ay mag-translate sa about 59, no? And most of these are minor incidents, lagnat, pain in the injection site, headache. Meron po tayong 3 na serious considered dahil po sa allergies. Binigyan sila ng epinephrine, they were managed and they were well after, no? So wala po tayong deaths. Ito po yung mga nangyari, no? 59 cases, 3 po yung serious, yung 3 po all were managed and they were able to go home after. Thank you po, Yusek. May follow-up question lang po si Lay. Can vaccination be mandatory on certain sectors? Paano po ito magawa kung sinasabing voluntary po ang pagbabakuna? Yes, yan kaya yan ang pinag-aaralan, ano? Kasi sinabi naman talaga na voluntary, no? Specifically kasi EUA lang tayo. Pero meron din naman pong authority ang national government ukol dito. Pero kailangan talaga magkaroon ng batas, kailangan mapag-usapan, kailangan makapagkonsulta tayo sa mas nakakarami para mas maging inclusive itong policy na gagawin natin. Pero ito, last resort naman ito ng government dahil gusto na ho natin talagang ma-achieve yung protection ng populasyon. Government has that authority dahil nakikita natin hindi natin ma-achieve yung protection for the population if part of the population will not receive the vaccines.
Dahil alam natin na kailangan natin ng immunity para sa lahat, hindi lang per individual or per family. Thank you po, Yusek. Another question from Rafael Bosano po. With a full-scale general pediatric vaccination beginning today, obligado na po ba lahat ng LGU na magbakuna ng lahat ng mga edad 12 pataas? Yes. Nag-umpisa na po tayo noong November 3 and pinagpapatuloy po natin ito. Lahat na po ay kailangang ng local governments, kailangan tanggapin na kung sino man mga kabataan na nagpupunta as long as they were able to meet the requirements of the local government. Ang local governments po kasi ngayon, yung karamihan sa kanila nagre-require ng pre-registration. So kailangan pong maiayos po iyan ng kanilang mga magulang at pwede nang bakunahan lahat ng 12 to 17 years old across all local governments. Thank you po, Yusek. For the last question from Red Mendoza, may nag-apply na po ba ng EUA for Molnupiravir? And will the DOH foresee an EUA approval for Novavax ngayong approved na ito sa Indonesia? EUA pa rin ang aantayin natin dito sa Pilipinas para sa Novavax kahit na na-approve na ito sa Indonesia. Pero sa ating pagkakaalam, hindi ko alam, no? But ang alam ko, ang Novavax, inaantay pa rin nila ang desisyon ng WHO regarding its application to be included as part of the emergency use list of WHO. But in any case, kailangan po natin talaga yung EUA dito sa atin. So mag-submit sila, i-evaluate ng FDA. Pag nagkaroon ng EUA, maaari na po natin siyang gamitin. As to Molnupiravir, ito po ay isang gamot na hanggang sa ngayon, compassionate special permit pa rin siya. Wala po siyang EUA. Ito po ay may trials tayo na ginagawa sa Lung Center at saka sa Quirino Memorial Medical Center. So yun pong compassionate special permit compared to an EUA, ang accountable po dito ay ang ating mga ospital o di kaya ang mga doktor na nag-a-apply sa Food and Drug Administration to be used for their patients. So yun po ang ating information for that. As to what hospitals and how many hospitals, we do not have that kind of data for now. We can ask the FDA for that and we can inform you in the coming days. Salamat po, Yusek. That is all the questions we can accommodate for today. And for your final message po, Yusek, to our kababayan. Yes, sa pagtatapos po ng ating media forum, nais po namin uling magpasalamat sa ating media partners sa patuloy na pakikiisa sa paghahatid ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Kasabay po ng pagluwag at paghihigpit sa ating bansa, lalo na po sa Metro Manila, nararapat po na maging maingat po rin tayo at alalahanin natin na ang banta ng COVID-19 ay narito pa rin. Lagi po nating tandaan, hindi po sapat ang simpleng pagsunod sa ating health protocols. Kailangan wasturin ang pagsunod nito. So kailangan tama po ang pagsuot ng face mask at face shield, tama rin po ang pag-uugas ng kamay at ang pagsunod sa physical distancing. Marapat din po na tandaan na umiwas tayo sa 3 C's na mga lugar, closed spaces, crowded places, and close contact settings upang maiwasan po natin ang panganib ng pagkakahawa sa COVID-19. We cannot emphasize enough ang importansya ng pagbabakuna kontra COVID-19, lalo na po sa ating mga senior citizens at sa ating mga individuals with comorbidities. Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa ating mga sarili, kung hindi para rin po sa ating mga kamahal sa buhay at sa ating komunidad. Hindi pa po tapos ang laban. Sana po sama-sama tayo na patuloy na mag-comply sa minimum public health standards, sa mga safety protocols para tuloy-tuloy po natin makitang pababa ng pababa ang mga kaso sa ating bansa. Maraming salamat po and happy weekend to all of you. Thank you, Jolo. Weekend po. Thank you rin po, Yusek. Thank you to our media partners.